Hello mga kabantay, so ito magpapalit tayo ng LCD ng ating Oppo F9. Okay, at sa mga magpapa-shoutout pala dyan, comment lang sa baba para i-shoutout kayo sa susunod na video. Okay, ay hello mga kabantay. So ayan, dyan nga magpapalit tayo ng LCD ng ating Oppo F9. Ayan, medyo may gasgas no, napalitan na kasi ito dati. So gagawin natin kasi wala tayong hot air, try natin itong kandila. Try natin kandila, sana gumana. Walang iinitin kasi natin itong likod yan. Try natin sana hindi masunog. So medyo malambot na rin ito eh, iinitin na natin siya. Ay, umitim na. Ay, nakukuha lang pala. Umitin lang natin siya para lumambot lang siya. Ayan. Ayos yan. Malambot na. Kailangan natin ng manipis. Hindi tayo expert dito ah. Ayan o. Malambot na. So, ang bilis naman lumambot. Wala, nagtulak ng likod. Dapat kasi hot air ginagamit ito, kaya lang wala tayong hot air. Ayan, nababilis lang. Tsaka yung nagbali. Nasira kasing hot air ko. Ayan. Okay. Okay na yan, pwede na pagtsagaan. Okay, 1-0. Tsaka ito pala yung camera ha. Ingatan lang natin yung camera yan. Huwag natin hawakan. Kung sakali mahawakan naman natin, kailangan natin ng cotton buds para lilisan yan. Then, itabihan natin yan. Yung tornilyo ah. Yan na kayo ah. Then, ito naman. Okay. Hello mga kabantay, magpapalit tayo ng LCD ng ating Oppo F9. Wala pa tayo hot air, pero mabilis na to kasi napalitan na kasi to ng LCD, kaya medyo mabilis na lang to ngayon. Okay, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout para dyan sa ating kaibigan si Ramel Valenzuela Official. Yan, ating kaibigan. Shoutout sa iyo. Shoutout na rin kay Alright TV. Yan, Alright TV, shoutout. At saka kay Bin Vlog TV. Shoutout din sa iyo, Bin Vlog TV. Okay. At sa mga magpapa-shoutout pala dyan, comment lang kayo sa baba para i-shoutout natin kayo sa ating susunod na video. Okay. Ayan siya. Iyan eh. Diba? Baklas ng LCD natin yun. Tanggalin natin ito sa may battery. Lagyan natin dyan.
putik. Linisan natin. Ano kasi oh. Ano kasi yan yung ano ng kandila. O diba, buo pa rin yung LCD. Tanggal natin itong battery. Yes. Kaya mo lang mayupo yung baterya. Okay lang yun. Magpa-flat naman yung pag kinabit natin ulit. Okay, kabitan natin. So ito yung LCD nya. Tatanggalin natin ha. Ito yun, ang ito sa fingerprint niya. Yan. Okay. Bakit nasira ito ha? Sa natin. Siguro rin sa pandikit. So okay na to mga kabantay ha. So ang babaling gagawin natin dito, papalitan natin tong LCD. Yan na, nagcrack na siguro dito na. Kung natamaan ito pagkabit ng technician dito dati. Papalitan natin itong LCD, so bali bibilihin na muna natin to ng LCD sa may Quiapo or Baclaran. So ang pag-assemble nito, ipapakita ko na lang ulit pagka may LCD na ako. Okay? 2,000 years later. Ayun, hello mga kabantay. So yan na, nakabili na tayo ng LCD. Ito Oppo F9, bago to bago. Ayan. Ayan o, diba? Bago Oppo F9. So bago ikabit yan, ililinisan nyo muna yan guys. Dito, may gilid. Ayan, ito lilinisan muna yung mga gilid. Sa akin nilinis nga to para kunting trabaho na lang gagawin ko. Nilinis ko na to. Linisan nyo. Huwag basa ah. Kiskisin nyo lang. Yan. Yan. Kailangan linis na linis yan. Linis nyo rin. Yung double check ko lang. And then malinis na yan. So wala na tong warranty, kaya ikakabit na natin to diretso. And then, paalala, pag galawin yung camera, kung magalaw man ang camera, ang ililinis natin sa camera ay cotton buds. Ganyan lang. Kasi malabo yan. Kaya linisan natin ng cotton buds. Huwag basta tuyo lang. Dapat yung clear na clear siya para malinaw pa rin yung ating camera. Kasi dapat hindi talaga nagagalaw yan. Yan, okay. So pwede na natin ikabit. Test mo natin siya, i-test. Pagkabit niyan, ganyan, pasok mo kasi dyan. Yan, medyo hilain mo lang ng konti para hindi kayo kapusin na. Yan. Then, ilikot na natin dito. Pasok lang yun dyan. Battery. Okay. Open na natin. Yun ba?
Yan, testing mo natin. Password. Yun naman, password oh. Tingnan natin kung gumagana lahat. Testing muna yan. Yan, okay naman. 1, 2, 3. Ayos na, okay na. Kabit na natin to, diretso na. Dahan lang, okay na, nakaplot. So, magkakabit na tayo. Camera test. Yan, ganyan. Dati kasi malabang camera nito eh. Okay na, diba? Hindi na. Ayos, parang perfectong gawa ko ah. Okay. Then dito naman lalagyan na tayo ng tornilyo. Yan, open na yan. Okay. Tapos, kakabit na rin natin ito. Tara. Lagyan natin yan. Ito purpose ng LCD, kaya hindi ko sinira ang LCD para pang ipit siya dyan. Mas maganda kasi pang ipit yan para lapat na lapat talaga. Sige, update na lang kaya natin. Okay na. Okay na. Namakain na ako. Bakit natin? Papa! Kabitan pa yan ng kabitan pa yan ng ayos na. Paano na? Namiss ko na yan eh. Kamera.